Maya Paldo, kabalen, ako po JM Destos at yapin po ining spotlight episode tamong ining Aldo ngayon. Papansin nyo at magkapampangan ko uling kaya betaya, ing mapamakli, ing mapanampaling, ing Mac Mariano, palakpakan tayo! O sige Mac, di na kang chance ngayon na batian mo rin ega-naga ng lulugod ng pong Aldo Dong Manalbe ka ring vlogs mo. Maya pa abak po kaya kayungan ka rin kakunzong mapamakliyan pong mapanatsat. Maya pa yabak. Bisa ako magpasalamat kaya kayo kaya ganaganang lugod. Simula din tangko hanggang ngayon talaga naman pamakliyan pong panatsat. Wow. December, anyang tawli kang minuli kening Pilipinas. Kay ba't anyang, syempre, ages miyak kantay Mac. Itang journey mo pa huli, masalimuot yan. Anyang panahon na ita. Mangaga ako pa kay aeroplano. Mga delay ka. Ikaw mo na yatang menakbag mo naman kay escalator. Pero ngayon, eta mo in-expect kasi na masyadong in-announce eh. Sabi ko, may pag-message kami naman na kapilang kamuli ka niya dulit ako. Na sinabi, secret ka no. O kabira-bira, abalo ko, magpasalon net. So, kening San Fernando. 10-10. Pero ngayon, nanong in-expect mo niyang makasakay na kang eroplano pa huli king Pilipinas? Well, ating nga duwang razon kasi, but reasons kasi kung ba't ako sinabi. Number one, I wasn't sure and ako man sigurado. Kadua niyang sigurado na ako, puta may asog ako. Kasi last time in-announce ko, may live ko pa. May lakman ko kang aeroplano, di ba? May lakbag ko pa kang escalator o tayatang milyari kanta. So, niyang sure na ako. Kasi, mangutang lang rin tao, o si minuli ko, kasi sasabihin ko king live, June ko muli. Kasi, spring break. Normally, kapag spring break, rin kaluguran ko, king America, mag-travel kami, either Canada, afam, nagkatya king Peru, king Machu Picchu, mag-hiking kaya kan. Gumastos ko para pagal. Gumastos ko para mag-hiking. Kakatas na nito. So, kitnangan kayo, sabi ko, yung lago kong sampalok, humulas king Peru. Ito naman metong kong friend, group of friends, mutala ka no king Paris. Sakto, marakal kapampaan ka rin, managkat ka na ako. So, may sabi kami ng asawa ko. Sabi na, na ako magsilbing Tuki, na, ika na mo. Sabi ko, sige, nung yaka Tuki with friends, itang pamanuli ko, itang gastusan ko for ticket. Gastusan ko niya mo pabalik, pa Pilipinas, kasi spring break naman. Pinayag na yaman. Kanya niyang sure na ako sinali kong ticket, sabi ng asawa ko. Sige yan, muli na kamuha na. Pero itang pa mag-extend ko yan na in-expect kasi miss na ako. Kasi supposedly 1 week yan mo kaya di Pilipinas kabira mag-extend yan niya ages tayo ngayon Aldo ngayon. Yes. Well, itang first time mo minuli ng December, grabe yung pamananggap na rin kapampangan kaya ka. Kakarog ka ba ng ngayon kadamong pamamalik? Big fade o nano? Tikang makantang feeling? Balmo, totoo. Ating kong apprehensions, ating kong kapigaganakan, anyang muli na ako. Sabi ko, siguro niya mo burida ako kasi 5 years, it took me 5 years bayo ko minuli Pilipinas. 5 banwa peninayo ko kasi last ko minuli 2019. So 5 banwa bayo ko may kawali pa si bayo. Tapos may vlog ko and all. So itang reception na rin tao, talagang overwhelming kasi first time da ako akit ulit. Pero, so sabi ko, bakalida na ako rin pansinan. Kay aliman. Yung ka matutuwanan, mas marakal pang manabang, mas marakal. Mumunta kay kami. Every morning, 6 a.m. matinang tao kay kami. Buri kong pasalamatan. Natin ko pampikayatan, wawampang mo. Yung pilik matakot, so pag kayo nila pa may pwestong masalese, pero ati narugon tao kay kami. Just this morning, bayo kumeko, 4 larugung at so kay kami taga Bacolor, Minali ng pumetong taga Tarlac. Minsan malilate ko karing appointments ko kasi ako naman boring lakuan. So magpasalamat ko kasi alime diminish, alime wala, alime bawas, bagkus miragdagan pang marakala tao ing lulugod kay katam. Kasi imagine, Alben, kitang video mo nakakauli mo pa, pati retang airport personnel, retang immigration officers, King Clark, magtaka ako, kababa ko aeroplano, mag-immigration na ako. Kaya rin ko immigration, akit ko lang, paka-uniform lang pa, magdala lang kay, print out, sabi ko, baka na kayo makapag-print, baka na yung balong at show na ako. Tapos, syempre immigration officers, na malamang kakakit ako, siguro king karelang kay system. Lakad na ka mo. So na, siguro, may karin pa mo, actually, kay Pan Taiwan. Ating ko kasing kasaking Kapampangan. From Taipei, kasing ka na akong layover. From Taipei, papunta Clark. Karin pa mo, akikilala na ako. Lupa ko pa mong kay ngarag. Siyempre, blandi ng malago. Diyos ko. Malo mo magmask ko pa pinag minsan kasi siyempre, king airport, liwaliwan tao. Tapos, magtaka ako pa picture lang. Sabi ko, makana mo ko nga kilala. Ika nga ting buntok kantiyan kaya ika nga ting buntok kaya Pilipinas jo. Kanya kikilala da ako. Overall masaya ako at saka pagpasalamatan kay Lord kasi at sinabi ko kantang muna akong interview kaya kayo na ali ko naman in-expect yan yung mag-vlog ko. So masaya ako talagang
yung puso ko matulay yun. Nya hanggang pang amimiss na ako ng asawa ko at amimiss ke, mag-enjoy kung talaga pag-atso ko Pilipinas. Ayan, fam, if you're watching, Hi, we're babe. just having Mark for a few, siguro a few days. A few more days, babe, and I'll be there. And you'll see She'll be the home exotic in a beauty few. again. Sarap! Sa'yo na ulit siya. Amimiss mo na eh. Malalanghap na, ang langhap sarap. Amimiss mo na eh, fam. Amimiss ko na. Amimiss na ako. Amimiss na nga Mamanaw siya kaya ka. Everyday naman. Pag abak ke ni, bengi ka rin eh. So, good morning, good evening, makanta. Tapos, kapag bisayang magluto, nabalma ka na ng baligtading manok king air fryer. Amimiss na yung butihing asawa. Iniburi ko abalo kasi yako personally ikit ko kasi miyabe tamo kita metong event Yes. Vista Mall. Yes. So ngayon iburi ko abalo ing metong ubang sekreto ing pamaglugod mo ka ring supporters kasi karatang mo metong venue nakarakal mo munta kaya ka magpa-picture kasi ba't kuya kaya ka man mo papagal hindi mo na talaga mag-take ang time ban kanita kilala mo la pa kasabi na bala mo sa dara mo la mo makanyan metong ba ito yung sekreto ng success mo kumbaga mag-give back ka ring egan ng suporta kaya ka. Well, I think yes. Kasi, rin Kapampangan, sabi ko palagi kung sasabihin, rin Kapampangan, aduwa mo, either burida ka o eda ka buri. Pag burida ka, buri. Pag eda ka buri. Ing kapanwalan ko, because I was very authentic since the beginning, meging kung totoo karela, nung sasabihin ko nga, nala akong sa salikot, talang filter and everything. But, kasi, anang tatang ko, hanggang mapagal na ka. Kasi syempre papagal ko rin ng minsan puyat lagi, lakad kayo, nilakad ka rin. Yung pa mag-drive pa mo Pilipinas, kaya bata napakapali, makastress talaga. Putang kayo ting managkat magpa-picture, kaya ka panabitan da ka, tingko pa pang story ng may nalbi ako kaya tang papa ko, di ba? Talagang mangaga ko and all, kaya ba't ating magpa-picture, itang papa ko di Jesu Cristo, kaya ba't may internalize ko itang play, kaya ba't maluluha ko, ting linapit ka ako, ito shoutan may pa idarang beka, gagagamit sa darang beka ako, tamaan tita. Ing sabi ng tatang ko kana ako, nung nanong kakakidaking camera, o itimpanto nanda. So, kapag mo pepakit, tapo, ma-disappoint na rin tao. So, tatry ko. Kasi syempre tao ko, mating times na mapagal ko. Pero, yapin talaga ako ito. Nung nano ko kayong camera, makanta ko rin pag mag-vlog ko, makanta ko rin pagkay. So, anyang ikin mo ko, pangawalan ko nga, pangayan ko lang, pangunutan ko lang. Ang ngaliwa, voluntarily papatampaling lang. So, tampalingan mo ko, sige na please. Burida kasi rin Kapampangan. Tapos siguro makarelate lang. Siguro ako akakit as a vlogger na kabud mo lagu-lagu. Wala na ako man talagang lagu. Lagu ako lagu sampalok. So, mag-enjoy la rin tao kayong makantita. At araramdaman da na ay bala mo, kabarkada miya mo, bala mo wali miya, bala mo, di ba, kamag-anak mi, siping miya bali. Ita, ita siguro makarelate na rin Kapampangan. And I really don't have to pretend at all. Kasi balo da naman nung nanong akakit da. Ramdam da eh. At ramdam ko rin naman. Ita. Kasi authenticity, akit mo talaga kasi panikwanan mo Aldoldo kasi bengi na Kenny eh. Wow. Gusto mag-live ka king US. Kay ba't bala mo sa itang makaschedule no retang followers mo na mag-live na himak kanyan. Makipagkwentuhan lang kaya di ba? Minsan talaga Choco Pascuela, Joe please mag-live na. Minsan pa post ko, Joe please mag-live na kaya pamingan. Ito naman na din ko pamaninay, mapupuyat na ako kaya pa mag-live. Masasaya ako kasi anticipate abangan ingka na akong pa mag-live kasi ito lang kakwento. Lalo na king live, minsan na rin kaluguran ko, makanano mong gagawain nga 2 oras, kakatakayala ka mang kasabi. Sabi ko, kung kasabi, makakit mag-engage lang ka na ako. So, it seemed like it's just a daily normal conversation. Bala mo itamong normal na may pakisabi ka rin Kapampangan. So, masaya. Kasi syempre, ding kasabi mo, kaya Kapampangan, Pilipino la, o rening kayabe mong mestra ang poring kaluguran mo kain na Amerikano, na baluda na superstar ka kene. Alida. Totoo. Alida. Ali ko man sasabihan. Kasi, pwede ko namang sabihan, very few, very rare people yung mikabalo. Mapilan-pilan na bilang ko kindaliri ko nung nino ring mikabalo ka ring Americans kung co-teachers, boss, kaluguran ni mikabalong mag-vlog ko. I deliberately do that. Andito yung buri ko kasi. Kasi, yung biya ko kay Amerika bilang talaturo, although ka rin kung mag-start mag-vlog, masaka siya kasing balansan. Nung i-involve ko yung pamag-vlog ko, kay pamanuro ko, may patanan rin estudyante.
Kanya, nung nga papansin na pag mag-vlog ko, never kong mag-live, kaya na, actually rin nga, mag-vlog ko itang break ko king classroom, or parang co-teachers, kung malagad ko lang papakit. Even my own husband, he rarely appears keng kana akong vlog. Madalang. Kasi itang life ay ita, kanyang Amerika. At ako rin may patanang estudyante bilang metong kong talaturo, para karela talaturo ko, akong karelang teacher. Kenny, Karenjo, akong karelang entertainer, akong karelang tagapagpasaya. Kanya buriko, it's a two separate life. Nangawas mo karing kayo mo, karing fans mo, Kenny. Zoranians. Mapamakling Jo. Ipapakli kay chat there. Kenny, kung nang karing opportunity, ni palakpakan tayo, may kasaliyang sa Kenny Making America. Yes! Nuko, may bigla ko rugo. Ikaw mo naman may bigla ka kita moment ay ita. Kabi na minuli ka, bayo ka sa Ken. Kasi, anya mo ako Amerika, itang sa Ken ko, yapin pa ita. So, mag-8, nung 9 years na ako States, 9 years niya rin tang sa Ken. Mangarag ne. Kay but, and pangarap ko talaga tang maragulad zip, itang maantita, itang kasi bala ko mamasada talaga. Manyigil ka ba? Masakit yung manakita na Amerika sa mamasada. So, keng Amerika na makalupay yata Pilipinas. Kasi keng Amerika mabilis. Pagating kang okay ka credit score, okay lang ring documents mo, itang oras sa ito, may ginquire ka, mumuli ka dadalaming sa akin. Piningasawa ko may bigla niyang muli ko. Sabi ko, I bought a new car. Tapos, at suweking lalam ko, kutang nokaritang sa akin ko, sabi ko, babe, sali kay botit, bakal ako kasi. Mangarag ne, tutulak niya sa karag-karag niya, dapin nagkaluguran ko king Amerika. Ita, kanya, sinalina ko rin kasi I think it's high time naman. Saka mapag-travel kami yung asawa ko. Gagamitan niya rin ng mga muling pag mag-travel interstate. Gagamitan niya rin, so it will be very useful for the both of us. Okay, kasi makatulay pa ka, ba't kinabukasan niya karanon Lidob King School? Kasi ako biyasa mag-park. Ganingaldo pa mag-park na ako, yes. Alas 2 na paning ganingaldo, mamaniobran ko. Kaya kasi kadagol. Kaya parang co-teachers ko, elas na anti tayong sakin ko. So, pisa sabihan, kanyitan zip, maragol kang Mr. Mariano. At sili mo maragol maanta. Basta. Ako. O nga ni fast forward, may kauli na kay Pilipinas ngayon ni April. Kaya ba't metong marano na Aldo, at mag-live erugo, bala mo sa ating kang effects. Ating kong smoke effect. Smoke effect. So ngayon, nanong amis mo ba reta makanitang moment? Itang baka menyable, magpayasok lang siping bale. Mga kasora, pero kultura ta na siguro Kapampangan. Masora kang bagya, pero kultura na talagang Kapampangan. Masaya. Kasi rin siping bale, makaimpot ang kaya rin kang peso ka, nataranda kang ulam. Nataranda kang at dananda kang ulam. May papagkwento, may papagindredos, kendalan. Ipagkwento niya isa't isa. Isa't isa. Pisabihan tayong isa't isa, munta ako, Kenny, ako. Yun yung mga kami. Wala naman kasing makanyan Amerika. Wala naman makatambay. Wala naman payasok Amerika. Tayo ako magpayasok Amerika. Nung ilang mouse 911, ikulong da. Makulong ko. Tubusan na paling asawa ko, Sir J. I'm just Patarugay na balo. Titang balad dari Mr. Mariano. Bawal din yung manyable King America. Bawal yung manyable. Bawal yung magpayasok. Bawal yung even maglutukan tuyo. Ay, Diyos ko. Talaga namang. Reklamo. Well, only in the Philippines only in the Philippines. At alang makasambot kayong Pilipinas. Yan, iburi ko nga balo. Nanong reaction mo king Pali kening Pilipinas ngayon? Balo mo sanay na ako man Itang sanay na ako man kasi ako man may panganak Amerika, mag 9 years ko pa mo naman ka rin. Sanay na ako man kayong mapali. Pero, ing hit, araranasan tamong ngayon. Yali na kalupakin dati. Itang linwal kang kaya, mabasabok baka mendilo. Wala pa mang 1 minute, malangin. Nadulok na. Ngayon ka naman ko, anak ka ng asawa ko, what happened to your forehead? May dulok yung makanyan kasi sobrang pali hanggang mag-sunblock ko. At saka, yung kapigaganakan ko, retarago nga kakit ko kendala na matwa, minsan tingang akin magtinda, rin kabalenta mo. Sobrang pali. Nung ako magreklamo ko, macho na ako kikilob sa akin, makananula parago retang kabalenta mo, at syuking luwal, mapali. Nyapin, itatang ko pag magmotores, sasabihan kaya kamakaing lulwa, sobrang pali. Alarming yung pali. So, at saka siguro, uling mesani na ako rin. Pero yung kamatutuwanan, mas mapali Amerika pag summer. Yung difference mo, alang-alikabok Kenny mapali na, mapekat, pagigitata ka. Diyos ko, totoo. Mangnaskan talaga, Kenny. Talaga. Pero king Amerika kasi alang-alikabok. Madalang mo yung alikabok. Kenny mapaling, mapekat. Ita talaga yung problema mo. Kanya, makapanibayo. Pero, man din tang sa inarting potabalado. Feeling na kaman, nakamalago. Pero, sanay na ako man. Ita mo talagang,
unbearable at saka scorching, masisilab kan talaga, malawat ka pa ang panandaman mo niya. Ing lago ko, pasensya na po. Ing lagong sampalok, ikaw anong meging lagong taramindo. Gani, kauli mo Pilipinas, naritang palagi mong kakanan. Kasi syempre, King America, di ba, magkasakit kayo pang manyaling ingredients. Gani, nanong mo muna nung peluto, itang agyo mong kanan aldoldo. Tuyo, syempre, everyday. Kasi ako makapagluto ng tuyo kay King America. Yung asawa ko talagang, bala mo pag magluto kong tuyo kay America, bala mo mangulam ko. Marakal scented candles. Bala mo mag-orasyon ko. Kasi nga asawa ko burina, nababaw. Naburi nga babaw, buklat ko rin ngawang, rempasbol. Para ako nagawantay na ako magluto. So every time I'm in the Philippines, pagdating ko pagkakataon, papaluto ka maman tuyo, everyday, dying. Kasi karele da buribaw, kaya kata mo, appetizing na, makaganang mga pagbabaw mo. Kaya but, ito, pasalamat ko kasi sobrang marakal, magagaling restaurant, na magluto kay Pampanga. Lagi da akong padalan pamangan, lagi da akong padalan. O kaya kitang gulot miya, tinta na may mga akong balasenas, mangwakang kalamansi, mangwakang okra. Uy, taman saya na ako ka rin. Kasi kay Amerika, atin naman din kay Amerika, halos atin naman. Pero sa salwan mo ita kay market, kay bat, kay ni man niya, wamal, dolyare. Pero kay ni man yaman kasi, at sumukeng gulot bale, o kaya tara na kasiping mong bale, rendara kong ating tanam, mais, ikaw ako na may purgang mais, Diyos ko, rin busal ng mais, at surikin dungos ko ako niya. Pero I enjoy ko. I enjoy it while I can. Kasi I don't get the chance to be in the Philippines all the time. Kaya ka sumawa. Oh, yes, kaya ka sumawa. Tsaka balo mo, nung naman yaman, malibang kempamangan, itang abe mong mamangan rin pamilya mo, ring daramdaman mo, kapampangan la. Diyan ang tiltilan. Tamangya kayo. Wow, kaya ba't itang kabang mamangan ka, tingabe, indredos. Pisabihin yung bawat beto. Balmi kaya mo. Abot mo niya pa mo yung kaya mo, yung tinola mo. May barangay pala'y kaya. At yung kasunod na statement. May barangay pala'y kaya. Makanta mo. Abot may tama kanya. Iba't balo may kaya. Awa, atang maanta. Hindi patela mo. Kasi, balo tamo nga na dakal lulugod ng pong buring manakit kang sumumuli ang Pilipinas, pero dakal mo namang mambash kaya ko. Ay, wow. Ngani, hello, bashers. Naging niya namang controversial na kitangalita na sabyan nung bakit balo yun naman ta. Lanong kaya, sabi mo ngani na niyang mumuna, syempre ala pa masyadong bashers. Ngayon, darakal yung kay, lulugod kaya ka, atin mo namang lulutong bashers. Ano sabi mo Karelo? How do you take this? I prepare myself for that. Pinrepare ko yung sarili ko. Sinadya ko yung sarili ko keng makanyan. Kasi when I started vlogging, binya ko yung life ko keng public eh. So, syempre, at saka, lagi kong sasabihan ni, you cannot please everybody and you don't have to please everybody. It is not your responsibility to do that. Kasi, if i-please mo ring tao, ay naka maging masaya. Lagi na ka mo, yung happiness mo, makabase na mo keng sasabihan da ring tao. And that's okay nung i-bash da ako. Lagi kong sasabihan nung apektado yung pamamangan ko, yung sweldo ko, yung biya ko, ring pamilya ko, okay ko mo. Kasi, Sir JM, ka na akong vlogging, anyang magumpisa ako, I wanted to give voice to stories that matter. Kapampangan culture, yung pamangan tamong salita tamo. O ito yung buri ko talagang gawan. And I have people na kaluguran ko, na susuportan ko, na kaluguran ko, apin yung prinsipyo ko, apin yung opinion ko ito. But I respect other people. Kasi, nung makita, my platform is built on happiness, trust, authenticity. And nung pumatol ko, madidefeating purpose na ning pamag-vlog ko. And I respect them. Kalupan na nin pa magrespeto ko kayong sarili ko, karing kapwa-tao. Bisa ako mang makisabi, ako pwedeng makisabi ka rin lang ang tunggal-tunggalan para magpaliwanag. Kanya lagi kong advice din karing vloggers, lagi kong sasabihan, kapag may vlog ka, isadya mo yung sarili mo kasi mo balo nang pwede nang sabihan ng nung namburi ng gawin. Kasi minsan mabibigla ko rin. Siyempre, tao ko, pagdating ko nga basa, hindi ni pala kasakit yung pwede nang sabihan ngaliwang tao just to bash you and to attack you. Bisa lang mag-inflict pain. Ngayon, if you let them get into you at paboren mong manalaytay taking kaya kang daya at sumipsipit taking kaya kang utak, ikang masambot. Magpasalamat ko pa rin kasi good or bad, that's still publicity. Diba? Darakal ko pa rin followers, sa kilala da ako. Viewers. At saka, I know my truth. Magstay ko keng truth ko. Ako kasi hipokritong tao. I don't wanna sound so hypocritical. I will still believe nung nanon kapanwalan ko. Kasi at the end of the day, kaya rin nanini, para-pareho tamo mo naman, diba? Para-pareho mo naman, nala namang mata sa lang mababa. O ito, masaya ako pa rin. Pero ating days na pag ilalawin ko lang, skip ko na lang. Kasi kapag binasa ko lang rin, pota matempt ko pang magsagot, di ba? O lalo nang kumaba. Kayo mayari.
ing sasabihan ko pag mangutang laka ko rin, Jo, na ano nga sabi mo ka rin, bashers man. Ako magpaliwanag kasi bala mo, manguli sa kaking hangin. It's like shouting into the wind. It's a waste of breath kasayangan kang pangisnawa mo. Kaluguran ko la pa rin na rin, Jo. Wala namang mabawas ka rin. Master mo na yung art of dermatology. Yes, dermatologist na ako. Wow. Master ko na kasi manyamaning mabibiya. Life is so short to be bitter, to be acrimonious. Makuya ding biye. Kay, mapait yay. Tatalya ay. Ne, apining sasabihin ko yun. Kasi we don't know what tomorrow may bring. Hindi namang may kabalo nung nang malyari bukas. Ala namang may kabalo. So, ngayon ni kapilan ka muli and abangan mo baing susunod pamanuli. Muli ka ba ulit this balo year? Balo na rin, Jo. June mo muli ko ulit. Yeah. Ano natin kaluguran ko. Gewaming Maynila ing Amerika. Kasi summer break ito. Yes. And alayo ing asawa ko kanta atin yung aliwang gagawan. So, okay mo muli ko. Supposedly, abe kay dapat June. Summer. Oning Diyos ko, madulok yaro ko yung asawa ko. Bota, manang nangya. Balam, to sino yung maluto? Kasi alam manuling kasi wala manuling. Mag-pink lang, pang mag-red lang. Iya ako, sabihan ko pa mong, kapale, ako tsoko pa bali, matuling na ako. Ako palinuwa. Yung asawa ko, makabilad yung makanyan kay Aldo, talagang pink yan mo. Kabukasan maputi na naman. Pero, embrace kay Amerika, inguli, tamo, embrace da, burida. Diyos, ako ka rin kasi kay nguli akong gabo na ba't miyuranan. Ay tayong burida, buburak. O ini, just to end this, nung at siya king harap mo yung anak Mac Mariano, siguro grade school age makanta. Nano nga sabi mo kaya, nano ing message mo king anak Mac Mariano? Hello, Mac. Mapamakle, pong mapanatsat. Pag maragulda ka kasi alampusan mo yung mga bayat at dalanan mo kimbye mo. Alampusan mo yung pamaghusgada ring marakalatawo. Gewa mo yung ega na gana to get to where you are right now para miras ka nung ka rin kangini, may garal kang masalese. Peg maragul mo yung pagiging kapampangan mo, mo kailingwan na tanggang ini pag maragul mo. Proud ko kaya ka, dakal pang challenges yung datang kimbye mo. Magpakatatag ka at mag-hold on ka keng faith mo keng ginuling ay nakapaborin. Ayan. Sige. Magpasalamat ka ring sablang tala-suporta mo, pamilya mo, at syempre kang love of your life, Yafam. Yes. Munang-muna magpasalamat ko po ka rin ng kapampangan. Sabi ng Sir JM nandin natin kong bashers, while I have people hating on me, mas marakal tawong loving me. So, magpasalamat ko kaya kayungan po king ega ng suporta, ako atawaran ta, alang Aldo, alang nung ka rin kumunta kikilala yo ko. Ako artista, ako rin YouTuber, marakal followers, pero sapat-sapat na kako. Ing lugod na rin kapampangan. Magpasalamat ko kaya kayo. Sana ating kapamaralanan nung makanako nga bayaran ta, na ako man makwalta nung pwede na kong dem pera kasi pera nga ning kailangan taking ya. Tulo patang ang pera. Pero mangako ko mag-isundo ko yung pamamiyasaya kaya kayungan, kaluguran dakongan. Salamat ka rin pamilya ko kaya kayo si LTV36 for never failing to ask me to be here kasi pagkakataon ko ini para iapsing ing buri kong sabihan ka rin kapampangan pag maraguling pagiging kapampangan ko ka rin kaluguran ko Amerika ka rin pengari ko pag maragulda kayo ka rin kamagana ko kapatid ko pamangkin ko ega na ganang CEO sa Kapampangan na laging mag-invite ka ako yung support tayo yung lugod you. Pasalamatan ko rin taong susuportan ko, rin taong atsuking lele ko na eda ko papaboren. Po pa ing asawa ko for always being so understanding whenever I ask him to allow me to go to the Philippines. Kaluguran da ka afam, ditak na mong atsyat, pamaklita nila naman. Ayan, dakala salamat, Mac Mariano, palakpakan tayo. Thank you very much, Sir JM. We are so happy na every time na makapunta kay ni Emeto ka ring itinerary mo in CLTV 36. It's home for me. Yes, you're always welcome. Thank and you. King John Mulika, schedule tayo ulit. Ay, paklita nila naman. Kanita marakal na ako ikwentong pasibay na naman. Na ako man kagigisan. Dakala salamat po si LTV 36. You are home. Para ka na ako. Thank you. Okay, palakpakan tayo. Ayan, abangan tayo po yung next episode na po ng Spotlight. Ako po yung JM De Jesus. Mag-subscribe kayo po king Kakatamong official Facebook page at CLTV 36 Official. Apo ka ring aliwata mo pang social media accounts. Sakal pong salamat.